Ayan, good afternoon sa lahat. Good evening man sa mansulo kayo ng mundo. Ito, meron akong kapakita sa inyo kung anong magandang gawin pag ikaw mayroong karamdaman sa iyong katawan. Ito, panoorin nyo. Pagpapakulo ka lang ng tubig. Ayan, kulo na siya, no? Lagyan mo siya ng asin. Ito, kung may sakit ka, mayroon kang lagnat, sipon, pilay, anumang trangkaso sa inyong katawan, itong mabisa, asin na may pinakuluang tubig. Lagyan ng pinakuluan ng tubig, lagyan mo lang ng asin. At ngayon, ganito ang gagawin mo. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan ha, papakita ko sa inyo paano ang gawin ha. Ayan. Okay. Yes. Parang dito sa atin, April din ako. April din natin yan. Tapos yung isang kapatid is April 22. April din. Yes, April. Tingnan mo nga sa pinakasulat sa Facebook. Kasi sumagot sa Facebook namin sa may abortion yan naman. Kaya, uminit kasi kayo sa April 11 yan. Guys, 2 minutes na lang. Iwanan ako ni magpapakuna si Yes. Bakuna. Kaya tinams daw lang siya. Siguro, next na LS ko. Tube naman. Especially mga pants at shorts ko. Hindi na kasha. Wala lang ako na lang. Tapos wala na kasha lang sa yan guys. Matatapos na po ako. Muli, maraming salamat po sa pag-stay. Siya po po na kasi makita po tayo sa MS December ng bukas. Thank you so much sa pag-stay. And still tayo watching it. This is thumbs up. And 2 thumbs down. And kung talaga, isa yung 2 thumbs down. And Raul TV March. Raul TV sir. Babay na po. Kasi mag-dinner na po ako. Nasa labas na siya. Malapit na lang 5 minutes. Ayan guys, pawis na pawis ako. Mainit pa oh. Ayan, mainit pa oh. Ayan ang tsura ko. Pinawisan ako. Ganyan ang resulta ng
Pagka lalanghapin mo ang ano, sabi lang ako na to. Ganyan ang maramdaman mo pagka pinakulo mo tubig na may asin, ganyan ang maramdaman mo. Pawisan ka ng husto, ayan o. Lalabas lahat ang init na yung katawan o lamig man yan, ano man yan. May pilay ka man o ano, yung may klima, mailabas yan. Sa totoo lang, matagal ko nang ginagawa po yan. Kaya sana makatulong sa inyo kung kayo ay mayroong lagnat, sipon, ano mga trangkaso. Gawin nyo yan. Ayan po. Salamat ng marami. Maraming salamat po. Sana makatulong sa inyo ang aking binigay na tip. Bye bye. I love you all.